Ha? Ang dami mong walisin ah. Nasaan yung mga ano? Magsunog tayo? Kumain ka na? Kain ka muna. Kaya nga, kumain ka muna ulit. Almusal, pananghalian, hapunan. Oh. Nasaan si ano? Nasaan si Kuya Marlon? Naglinis si ano. Ganuni oh. Akin na yung ano mo. Magsiga tayo. Kain ka muna. Nyari. Pagkain ay. May ulam. Saan balon? Nagpunta si Eli sa balunan? Susi. Ang daming ulam dyan ay. Luto na lang ang inano ko at late na kaming dumating. Opo, umain na po kami. Shout out! Mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang hapon sa ating lahat. Sa'yo lahat yan, Kuya Noni, damit? Siya ang naglaba? Yun, mapagpalang hapon. Shout out po kay Kuya Bal, sa lahat po ng Kalingap partners, sa lahat ng Kalingap viewers, mapagpalang mainit na hapon sa ating lahat. So, ayun guys, for today's vlog, dinalaw natin sila Kuya Noni at saka si Nanay. At wala pala ngayon dito si Kuya Marlon. Ang dami niyong anuhin Kuya Noni, oh. Siga. No? Daming nagkanda hulog-hulog na mga tuyo na dahon. Malakas ba yung hangin dito? Yun, mga aso. Kailan na si Kuya Marlon wala? Umaupo ka para makakain ka na maayos. Ha? Nay, kamusta ang ulam, Nay? Kamusta ulam? Kamusta ba? Ba't ay mo umupo kaya Nuni? Maupo ka. Lalo kang tatangkad niyan. Tingnan natin yung ginawa ni Kuya Marlon. Ginagawa na daw niya yung kubo dito sa likod. Yung Nay? Hindi, yung lutuan na dito gagawain. Ay! Ginawa niya panabing doon sa kubo mo, Melin. Kain po kayo, Ate Ellen. Kain po kayo, Ate Ellen. Tapos na. Tingnan mo. Ginawang panabing. Sa kubo. Hindi pa nagamit yung mo? Wi-Fi dyan sa TV? Hindi ba po? Bakit? Di ba okay na ang cellphone mo? Wala akong load. Ha? Oo. Walang load, kulang. Magkano ba dapat para ma-open? Ewan ko lang po. Dati, magkano ba nilulod mo dati? 100, nakakatawag-tawag na. Ngayon, pwede kitang maludan ngayon. Kasi meron dito yung isa kong yung sa Gcash ko. Ludan ko, i-try natin. Saglit, kunin ko muna, ha? Kunin ko muna yung phone ko. Mainit ay. Ayaw mag-open nga kanina. Naka-ano siya? Ala, di ba may juice ito? Hindi, meron ako pinili yung juice dyan. Ay, ewan. Ay, oo. Kaya pala hindi na ako bumili kasi walang walang nasa. Ininom mo ba? Hindi na magduyan ka dyan. Ito yung aso ito. Tulog daw dun si Marlon.
Doon. Kay ate niya. Ate Marit niya. Anong sarap? Maalat. Maalat? Maalat daw. Yan, hindi na kami nakabili. Pagkain ito. Ito kaya. O, masaan ka na? Nasaan na yun? Ha? Hindi mo nagamit yung wifi? One pa lang, SIM card pa lang din. Di ba't may Pero SIM card yan? Nung Yung pa lang din ang nailagay ni Kuya Marlon. Kaya wala pa din niyang load. Pero nakita ko yung naka-online ka ay. Hindi ikaw ang may gamit nun? Ako. Kaya lang, wala na din load. Pag Wala na din. online kong gayon, wala na din load. Puchi. Wala, di ka na nakasend. Hindi na. Ang bilis ano? Ako lang hindi naka-open, naka-vlog. Tagal na. Kailangan siya paano yung sasakyan inayos. Anong sira? Na ano na yung battery na-drain. Ay, grabe. Palitan na yun. Oo, nagbili na nga siya Bago. ng battery. Tapos pina-align. Ay, doon siya magugulpis pagpapaalan. Hindi naman at mabait naman yung nagawa. Dinadinayo na sa bahay. Ilang araw, tayo 3 araw. Isa't yung pagdating niya ay hindi na kami nakaalis. Pagdating siya ay ayaw mo na? Ayaw na. Ha? Ayaw na. Bakit? Data? Maalat. Maalat na nun eh. Ano talaga? Hindi naman niya binili sa ano. Dun. Pakilala yata niya yun. Video. Binili niya dyan. Nabasa. Maalat pala. Matindi pala sila magpapasakit ang mga bili sa kanila. Bakit si Marlon di daw siya napapalagi, uli-uli daw siya. May ano daw siya, lakad siya daw yung lakad na Pero siya. huwag magparapapagod. Nakasobra ng pagod. Lahis ang lahis Very sa'yo, stress no? yun. Lahis ang lahis sa'yo, no? Puntayin din mo sa bahay kahapon. Kaya Hindi daw siya nakakano, hindi siya daw niya lakad ng lakad. Hindi na palabas eh. Hindi siya sakto na. Inaayos. Punta sa bahay. Ano may kulay ng roots eh. Gusto mo rin ulit magpagayon? ha? Gusto mo rin magpagayon? Marami. Ha? Para siyang si ano, si Vice Ganda. Bakit? Paaninin mo. Paanin mo ang barya. Talaga ito. Ano? Mababa ka? Sino yun? Sino yun? Yan ang try natin. Yakin na yung number. Ano may number mo dito? Buksan mo yung ilaw dyan, padilim. Ano nga lang yan? Nay? Ano lang dala mo? Cellphone. Dala ko, susi. Nahingi daw siyang barya. Ano mo ang barya? Ha? Masaan ka? Wala. Wait lang. May ginalang. Ay, Ano daw? nahingi daw barya. Naku, ang barya ko nandun na sa baol. Wait lang. Ayun. Okay, wait lang. Eh, bakit something wrong? Oo, kapatid ko yung aso. Ikaw talaga. Bakit ganun? Ayaw mag-open. Naka ano naman to? Naka ano naman yung
Data. Uy, something. Yan yung number mo? Bago? Daw? Eh kung wala naman dito, wala naman silang wifi. Ha? Hindi. I-attach mo sa TV? Ay, ano ba? Nakakadata ka? Bigyan ko nga siya ng load. Something wrong man kaya nun eh. There seems to be a problem with your Nakadata ko. internet connection. Please check your connection and try again. Ako ang nakaano. Alin ba ang Gcash mo? Ay, Gcash. Alin ba ang number mo dito? Ito? Yung sa ano? Ayan. Picturean ko na nga lang. Baka Matiling nasa SIM card ang number ano? yung... Kaya mo ka dyan? Ito, anuhin ko na lang kasi ayaw sa data ko. Ano na, success na, busog. Alat daw. May ano? Ha? May ano? Busog. Malat ang timpla? Hindi nga yun nakarain na masyado. Halo, sayang naman. Naalatan. Try ko nga ulit. Ay, ayaw talaga. Yo. May miming si nanay. Nay, nanganak imong miming. May ano? Nanganak mo. Oo. Ang cute. Bakit nila pinasok mo dito sa loob? Naku, yung Binaba dyan ng ina. ay, dyan binaba mismo. Pati sa miyan, ni anak. Ah? Dinadala mo sa taas ng bubong. Tapos si inati dyan. Nilagay. Ang ina niyan. Ala. Di, ang dami nyo ng pusa ko yan, uni. Agoy. Dami. Yan pa yung isa. Yan, papa. Papa niyan. Pareho po yung babae. Ha? Babae din po. Babae. Sino nag-ano dito sa kuan ko yan, uni? Dito sa kubo. Tinambakan nyo na? Carlo, Kailan? kahapon po. Yan? Ayos na baga? Kaya lang, anong ginawa niya dito? Parang dalawa ang gagawin niyang ano? Huwag ko po. Pinalakihan niya? Ayun mga kalingap Kulang yung ano? Yung yero. O di ba? Bakit parang may maliit na ano? May maliit na bubong. Tapos dapat puros mga malalaki na lang dapat. Dapat ganun na lang. Oo. Parang ang gulo tuloy tingnan dubli-dubli. Dapat dinugtong na lang ano. At tinanong mo siya? Ano sabi niya? Alanganin. Nagdalawa na tuloy yung bubong. May malaki, may maliit. Wala tuloy na sa kuan. Ayun Parang nagdalawa pa tuloy no ano mamelin. No? Ayun. Ay, nilagay na niya yung mga bulot sa ano. Oo, nilagay na. Wala nang malalim sa kuan gitna. Inano niya na. Tinapalan. Tapos, dyan na lang yung upuan
Yan dito sa side na to. No, Kuya Noni. Dito tayo maglagay ng upuan. Dapat gindiretso na. Sabi mo kay Kuya Marlon, indiretso na lang niya. Alanganin, Kasi kung bibili ng yero, tatanggalin na ito. Dapat nandito si Kuya Marlon, Sabihan mo na lang, Kuya Noni, para magdala kami ng yero. Para mabuo na natin yung kubo-kubo para dito na maglinisan, lutuan. Ilang yero pa kaya yan? Yan na ilang yero? Yan po yan siguro, mga 6 pa. Tatlo. Tatlo dito sa kabilang side, tatlo din dyan sa kabila. Ano, Mamelen? 3? 6? Ha? 6 na di size. 4? Hindi, ganyan na lang siya. Susundan na lang yung nauna. Sa dulo. Ha? Magkabilaan, di 4? 4 na piraso. Tama ba kayo ni 4? Kulang po siguro ang 2. 3 sa kabilang side, 3 sa kabilang side. So, 6. 6. Para lumilim siya, Tapos, ito na lang siguro kaya ni ang trapal. Dito na lang sa gitna. Tatalian doon sa kabila, magkabila ang dulo. Para igitna dito, para lumilim dito. Yun na lang ang gagawain. Ano, Mamelen? Ha? La, sayang naman yun. Nagpasok doon. Mapasok doon yung papaya. Bitin bagay ang ginawa ni Kuya Marlon na lutuan, bitin. Dapat nilakyan ng konti, Ay, sino nga gumawa niyan, Kuya Noni? Sila Ate Marieta ba? O si Kuya Marlon? Sira na rin pala ito. Yan yung ilalim, bumigay. Wala na po yan, sira na yan. Kakahuyin na lang pala ito. Kailangan talaga gumawa na lang ng panibago, Sira na rin pala. Bilis maglubat ng May tubig pa ba ito? Meron pa. May tubig pa. Itong ginawa ni Kuya Marlon na fish pan, may isda pa ba? Ay, ayun, may isda, Anong binahog nyo dito? Ayun, may isda, Ay, ayun, may malalaking isda na, May tilapia. Ha? May isda. May malaking isda, Tilapia. Kumuha daw si Kuya Marlon ng galyang. Nagpunta sa bahay. Sabi ko nga, ba't hindi mo sinama si Kuya Noni? Dahil pag pumunta si Kuya Marlon sa bahay Kuya Noni, masama ka. Ha? Para baka exercise, lakad-lakad din ba? Nay, akala ko matulog ka. Ha? Ano natin yung tuyong dahon Kuya Noni, asan ang puspuro mo? Palaigan na natin para maluminis. Yan. Palaigan na. Lulutuin mo ba? May magluto na di kami nakapag hapon na baga Ang lulutuin mo? Ano yun? Damo. Dahon. Bakit hindi nakakatulog dito si Kuya Marlon? Sabi niya, di daw siya dinadalo dito ng antok. Kaya nauwi dun sa kabila, Kuya Noni. Mabuti ikaw nakakatulog lang. Ha? Yun ang sabi niya. Hindi daw siya Iwan ko na yun sa iyo at gusto dito. Ano yan? Apo mo pa pala yun. Paano sa spoon? Apo na? Yun ang sabi niya, hindi daw siya nakatulog. Baka nainitan. Lusa pa pala yung ilalim yung Hindi yan maligid at basa. Ang galing mo pala. Lalaglagan lang kanin yun. Paano yan? Anay,
May madikit at basa. Nadikit baganay. Ayun oh. Hoy! Ang tinama, ang balong ninuni. Ay, makulit kami oh. Sige, matama. Uy, ala ko yun. Baka masunog ito. Yun yun, sayang man ang bunga. Oh, may langka baga. Nay, may alam ka na kanta? May alam ka na kanta? Wala. Ay, hindi ako para kanta. Oh, Kanta mo na kay Nuni nung maliit pa Ano yan? nung nagpapatulog ka ng baby, paano ang kanta? Ay, hindi ako para kanta nga. Ha? Di mo kanta, di mo alam kantahin yung ano, may Delilah? Hindi. My Delilah. tururo. Why, Delilah. O, di ba, Nay? Ang po niyan. Kantang yan. Oo, may ganong kanta. Bakit si Kenuni magaling kumanta? Hindi na nagpapara kanta. Ha? Hindi man niya nagpapara kanta. Uy, marunong si Kenuni kumanta. Yung ano, Skyline Pigeon ang alam niyang kantahin. Kala ko tulog ka na, Nay. Hindi. Hmm? Gising. Hindi kami makakatulog. Gising. Haba ng buhok mo, Nay, oh. Mausok yan. Hindi ano. Kailangan pala patuyuin muna, ano. Baka yata yan. Ha? Ayan, daming pili, kuya. Saan kuyang banda? Doon po sa kabila. Saan puno? Doon po sa likod. Ay, grabe, ang dami. Kailangan ko yan. Father, magana. Dami, Ayun, Ayusin mo dito. Ikaw, bebe. Pag ganun lang pala ko yun ni. Kailangan dandahan. Ako galit ako ay. Da. Tara, mamili. Mamulo tayo. Sibot na yata sila dyan. Ha? Yan, ang sarap oh. Sibot na siguro sila. Tayo mamimili tayo. Nay, tara, Nay. Sama ko kay nanay. Tara, kay Nuni, dali. Eh, pasama, Nay. Ay, yung bata, oh. Akit na ng pili. Ay, di po nga. Ha? Di ako din naman mga Lubat na pala tong isa kong microphone. Yung sa'yo, Kuya Nuni, hindi pa lubat yan? Lubat na ito? Siglag kamatay. Yung mic ko. Daw, patingin daw ako. Hindi kasi naririnig yung boses. Lubat din. Ay, nako. Busa lang na namamatay. O, iklip mo daw Kuya Nuni, be. Kinlip ko ngayon sa akin, oh. Ta. Nay, dito, Nay? Wala nang iba? Wala nata tayo mapulot dito. Naghahanap kami ni nanay, oh. Ha? kakabit ka naman siya. Ang hirap naman pala maghanap ng pili, Nay. Wala. Ha? Wala naman pili ba? Wala. Wala. Saan tayo nito? Nakakuha ka? Saan si Ili nakakuha? Ay, oo nga. Mas magaling ka pa sa akin, Ili, magkuha ah. Ano nakakuha ka?
Mahina ang mata. Mahina ang mga mata ko. Budlat na nga itong mata ko. Di pa nakakita. Bisit. Ay, bisit nakapag-vlog. Ayan, oh. Ayan, Eli. Meron. Ha? Meron ka? Eh, ang dami na ka, Eli, ah. Sigurado yan siya ang nag... Ay, ang bilis. Hoy. Ang dami mo nakuha, ah. Marunong ano? Nay? Ito nga sa akin, oh, isang piraso lang. Naubos na ata ng mga kumukuha. Ha? Naubos na ano? Naubos na. Uy, wala ko hamon. Marunong si Amy. Talo ako na mas mabubuhay pa ata to si Eli sa bundok, sa bukid, sa gubat kaysa sa akin. Dami na kuha ni Eli ay. Uy, baliktad yan chinilas mo, ayusin mo. Baliktad ano. Nay! Si nanay napunta doon, oh. Nakakuha ka? Ha? Ilaw? Dalawang litik eh. Maliliit naman. Ito, Nay. Hinog na ito, nakakain na ito. Ano ka? May laman yan. Ha? May laman. Ah, may laman to? Nagbibling pa ba? Yung ating ano? Ang buya. Lubat na. May laman ito. May laman. May laman yan. Maliliit. Oo, maliliit. Litik naman. Ha? Litik naman. Litik. Ganito ang sinasampuyat. Yung parang nilalagay ng yung minatamis. Oo. Nalagyan na asukar. Ayan. Oo. Yung balat. Yung balat. Nakakain ba? Yung kinakain. Kailangan lang timplang maigi para ano. Tapos tinatamisan. Alasin mo yun dyan. Iyayaan mo lang yan siya dyan. Kasi wala mapaglagyan. Ha? Alasin mo yun dyan. Sige. Ning! Madapa kayo. Ano na, Mamilin? Nasaan kayo? Nay, doon tayo magpukpok, Nay. Dito tayo. Ha? Saan? Yun nga siya, oh. Masarap nga daw yan. Uy, ang dami na, Eli, ah. Dami na. Bukin ko nga ito nakuha ko. Ay, durog lugod. Natawa si nanay. Si nanay natawa sa akin. Tinawanan mo lang ako, Nay. Grabe si nanay. Masaan ka na? Pagod? Nay, ilagay mo to doon at para marinig ang iyong magandang busis. Ngayon mo na, nakaipit na. Hello, hello, hello. Oh. Ayaw ni nanay. Bakit ayaw mo? Naan ko ba yan? Ha? Kanta tayo. Ilang barya ko. May Dilayla. Ito. Yan
Yan lang ang barya ko. Barya mo? Magkano yan? Ano mo yan, Nay? Di na makabili. Ano mo yan? Ang tinapay. Ano? Tama yung kakabili mo. Ha? Ang tinapay. Bagay ko. Tara, sama ka sa labas. Mabili tayong tinapay. Nasaan? Doon sa labasan. Yung sama mo sila. Namili tayo. Tingnan ko nga ulit kung mamupin na itong ano ko. Madali, walang ano. Ano ni, masama ka? May barya ko bagay dyan. Meron, Nay. Ibigay niya lang. May pang Coca-Cola ka pa. Oo, Nay. Tara, Nay. Masama ka sa akin, Nay. Meron pa. Mapuntas tinampo. Diyan, oo. Matinampo tayo. Kaya siguro hindi mag-open dito kay Nuni. Mahina yung data ko. Dito kay Pati. Oo, Nay. Mahina siguro data. Tayo daw. Masakay ka, ha? Sabi mo mapunta kay Pati. Kaya nga, masakay ka sa sakyan. Ay. Ha? Masakay tayo sa sakyan. Ano? Maglalakad kami. Ay kung lakad lang. Ha? Di. Tara na, masakay na tayo sa sakyan. Tara na. Tara. Masama si nanay, mabili daw na tinapay. Tara na, dali. Mabili na tayo, tara. Tara, Kuya Nuni. Ikaw madrive, Kuya Nuni. Si Kuya Nuni, serious. Ha? Nulin sa mam. Oh, hindi yun isasarado, Kuya Nuni. Ang bahay ni mo. Sarado mo muna, Kuya Nuni. Ha? Bakit? Oo. Sarado mo lang yan, patay mo na ilaw. Bulak! Bulak! Bao! Nanay. Hugas na ako kamay. Nagugas ka? Lakad. We. Hindi nga. Tingnan mo daw, Kuya Nuni, kung nag-on. Sige, mapatay-patay itong ano ko. Ayan, oh, wala na din. Lubat. Ang bilis pala maglubat nito. Nauwi po siguro. Ha? Ay, muli, shout out. Ay, Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, shout out po. Sa Rich Team, kay Ma'am P. Padilla, kay Ma'am Sisaline, kay Emer Felix Cuevas, yung shout out po. Si Nanay. Kay Asunsinon, kay Ma'am Mia, kay Ma'am Jean Official, kay Sabina Enriquez, kay Ma'am Shane, kay Ma'am Mami Camposano, shout out. At syempre kay Ma'am Lily Hubilla, Bams 2.0, Daphne Vlogs, Daday Mix Vlog, shout out. Kay Ana Coroda, kay Ma'am Sara Badet, kay Miss White from Japan, kay Ma'am Nads from abroad, Ma'am Edna from abroad, shout out. Yan, mapagpalang mainit na hapon. Sa lahat po ng viewers, sa mga baguang subscribers, thank you so much. Sa mga datihan po, thank you so much. Shout out po Ma'am Dina. Ha? Ay, dyan? Wait. Ako muna ilagay. May tinapay ba dyan? Balik tayo, balik.
O sige na. Kaya lang mga torpedo, saka biskwit. Walang tinapay, Nay. Wala na bomban. Paano yung walang tinapay? Bans daw. Ayun, papili. Ayun na lang po. Papili na lang sila. Ito na lang pala kuya Nuni. Dapat sa labas na lang tayo. Mga dito na may biskuit lang. Gusto mo biskuit? Kaya naman. Oo nga. Dapat malalambot. Ayun o. Fit. Yung malalambot na lang po. Ikaw kuya Nuni. Ulam daw, dilata. Dilata. Cancel. Huwag mo na yung ibili. Ano pong dilata niyo dyan? Yan lang. Sige daw, paano nga po? Carne Norte. Ikaw kuya Nuni, magtingin ka na o. CDO lang. Kasi ikaw man kakain. Dali na. Hmm? Sige na kuya Nuni. CDO? Opo. Ano sa iyo? Ayun o. Ano yan, Eli? Tuna, flakes in oil. Ayan na lang. Eli. Yan. Tapos yung Crisca. Masama sa akin yung ano, Carne Norte. Bakit? Bakit? Sikip ang dibdib ko po dyan. Ay, ganun. Yan, Crisca. Tapos, Eli. Para sa akin ang oil na madami. yung staw na ano. Yan. Yan po. Sige po. Ano pa? Wala nang iba ko yan Nuni. Ito lang ang mga dilata nila eh. Naman chicharon dito. At saka yung ano, biskuit. Ano Adi, pong yan gatas pwede. niyo dyan? Birch tree na lang. Saka swak. O siya, sige. Swak. Nay, anong gatas mo, Nay? Yun yung birch tree po. Meron po kayo energy? Mamaya, mamaya. May oatmeal ka pa, Kuya Noni? Wala na po. Wala nang oatmeal. Ayan. Ito energy. Oo, sige, yan. Ilan po nito? Ilan yan? 5. Sige. O, total na po. Saka itong verse 3. Oo. Asukal. Wash. Sige po. 26. May gikas dito. Oo. No? Paano po yung birch? May gigas Lahat na po yung birch. Meron po. Dito talaga. Biskuit ni Nanay. Aso niya. Yan na. Bawal sa kanila kape eh. Nay, biskuit mo, Nay. May juice po. Malambot dito. Saka cancel. Juice po, meron kayo? Ano lang po? Yung naiinom na po ngayon? Sachet. Ay, yung ano po. Wala. Sige po, yan na po. Pakiano na lang. Gcash ko po, ti, ha? Ha? Ay, wala po kayong Gcash dito. Sana ko lang yun. Na, masama ka sa akin, Kuya Nuni. Hindi daw sila mag-ano ng Gcash. Ayaw ni Nanay, ayaw. Wala, masarap yan. Ano pong ano nyo, soft drinks nyo? Ano pong malamig nyo? Merenda lang sa Pepsi yung maliit. Merenda po, sige po. At ako'y, wala na, isang lagok na lang tong laway ko. Ikaw na, gusto mong merenda na eh? Juice ba ganay? Juice? Ayaw niya. Mahirap alukin to si Nanay, ayaw. Ayaw magpala-merinda. Ha? Ayaw ko. Ayaw? Ayaw ko yan. Ano gusto mo? Wala. Ayaw kong mabili ka niyan. Isa pa pong merinda po. Ikaw ang magpala-inom. Ah, Ikaw na. isa pa. Bali 3 po. Opo. Masipa mo yan. Isa pa. Ayaw ni Nanay. Anong gusto mo, Nay? Kaya. Tubig. May tubig po kayo malamig? Ay, wala. Paano ba yan, Nay? Walang tubig na malamig. Walang tubig. Paano pag mabulunan ka? O, ito. Hindi. Hindi sa bahay. Ha? Mamay ka ko na malamig na. Mamay ka ko na malamig na. Mauwi.
Nay! Ubus ng dali. Saglit lang. Nang iiwan naman to si nanay. Di pa ako tapos. Ang cute talaga ni nanay eh. Bye-bye, Nay. Bye-bye. Nay, ayaw mo talaga ng juice? Ha? Ha? Ano? Ito daw po. 100. Yung number. Siya, sige. Malabo mata niyo po. Nagpikit-pikit. Madami ng anak eh. Oh, ikaw ano kinunisulat? Wala. Oh, ito. Walang reading class. Ito. Ay, kita ba? 10 minutes. Check mo daw, oh. 1, 2, bali, 4. 1, 2, 3, 4. 4 na 9. 7, 1. 330. Good naman pala nung Dalhin ko po yung kopya. Dalhin ko yung kopya. Na kami kano ni bye-bye. Ayun sumama ay. Bukas? Ano, i-chat kita? Masama ka? Ha? Bukas? Sige na. Yun, shout out po sa lahat. Kay Ma'am Asunsino. Thank you so much. Kay Mardis Vlog. So, ayan si Ma'am Asunsino ni nagbigay yan ng pang ano kay Noni. So, ito Ma'am Asunsino. No? Yung Gcash mo sa akin, Gcash ko din dun sa tindahan. Ayan. Thank you so much po. Bali, 458. Yun. God bless everyone. See you my next vlog. Shout out sa lahat ng viewers ha. Shout out. May gilid. Magtanim. Sige na, nabuksan mo na. Ano tayo? Dala mo yung